Yo, what's up mga kabukan? Dito na ako sa bahay. Ah, hindi ako nagsasalita kanina sa vlog ko kasi bawal kasi magsalita kapag nasa laot. Mga kabuka. Dito na kami. Hindi ko na videohan kasi yung pag panghuli namin ng isda kasi umulan doon umaambon, baka mabasa yung cellphone ko mga kabuka. Sana mag-subscribe kayo sa video ko kahit maiksi lang, like, tapos pindutin yung notification para lagi kayong updated sa mga video ko.